Lasing. Guys, e-bike. Saan? Bigat mo, gayam. Dengan nalagpusin. Bigat din. Ana, stand mo pa lang sa kabila. Yan yata yung ano niya. Oh, try mo. Isusi, di unag. Adapi ko na to. Ribbon na Holy. Tumama Kailan lang yan? Dati siguro. Dala ka itatch up? Ito. Pearl. Medyo pearl pa yung mandita. Paint na. Mas lagay ko. Ulugan. Ulugan. Ito ang ganda pa yung nagjarili ko. Pang touch up. Bakit? Powerful.
So, yung 1 mo, naka-ano na yon, pinipindot mo na. Oo, pinipindot mo. Yung accelerator? Pindot-pindot lang, hindi yung steady. And hindi ka na nagpe-pedal. Hindi na. Patry? Delikado dito. Maluwang ka. Kwan pala din. Ano? Pag etong kwan, etong one, pag nagpedal ka, automatic na naggaganon oh. Kahit hindi mo pipindot to. Okay. So meron yung Setting. number 2 siguro. Yung number 2, hindi ka pwede nakuan lang. Wala yung ito. Ito lang. Ito lang ang gagana. Hindi ka pwedeng magpedal. Hindi. Pedal, makapedal ka pero hindi siya hindi nag-auto din. Hindi dual. Oo. So, 1 is both. Oo ka.